na nasa kaurasaan. Hininahagad niya mo, huli kay Jesucristo ang kagurangnan sa imong aki, nabubuhay as nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Kristyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras alas 5 nin hapon. Maray na hapon, Huwebes po ngunyan, petsa 31 sa bulan kan Disyembre 2020. Ini ang bareta ngunyan para sa aga. Kapakaran ng News Director Dudin Peralta. Apan sendong kaibanan ngunyan, Mardila Daingi ba? Kaditang lessons na mga bareta. Nakatalaan na maglibot ngunyan na hapon na nagkapir ang opisyal at representante kan Department of Health o DOH sa mga ibang mga ospital sa Metro Manila. Ini bilang parte kan iwas paputok campaign kan Department of Health kung saan makakaibanan ninda nagkapir ang tauhan kan Philippine National Police o PNP as di ba pang ahensya kan gobyerno. Mismong si Health Secretary Francisco Duque III ang mangingenot sa nasambit na kampanya asing kaibanan sa mga dudumanan ninda ano sa Reyes Medical Center sa Manila, East Avenue Medical Center as in Quirino Memorial Medical Center sa Quezon City. Ang mga nasabing ospital yon enot nang naglatag kan ng preparasyon sa mga mabibiktimaning paputok pero nagdalaman DOH na magkakaigwa ng zero casualty sa pagsabat kang bagong taon na pisar kamay na irehistrong nalugadan dahil sa paputok. Kamawutang kan DOH na magisumaro ang publiko sa saindang iwas paputok campaign lalo na tabako madali para sa mga healthcare workers ang trabaho kasabay kan COVID-19 pandemic. Base man sa oring record kan DOH, nasa 14 na irehistrong lugadan dahil sa paputok mantang saro ang nairido matapos tamaanin lagalag na bala o stray bullet. Sa bato ng bagong taon na may bagong pag-asa, kumpiyansa at inspirasyon mantang nagpaparam sa taon 2020, bitbit na importanteng leksyon at rekwerdo. Inaminsahe kan Malacanang sa mga namamanwaang Pilipino sa pagsabat ngunyan na taon 2021. Sigon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang hagyat na kinakatubang ngunyan kang gabos bilang nasyon sa nakalis na taon, nakakatakot pero dahil sa kusog kan espiritu ka mga Pilipino, nalabanan na sinakabalyogi kan digdi. Mientras tanto na inagad man ni Vice President Leni Robredo sa mga namamanwaang Pilipino na dahil mawaran ng paglaom mapisar ka mga magabat na hagyat na inagihan sa taon 2020. Sa iyang New Year's message, sinabi ni Robredo na bago magbalta ang gabos sa indang mga trabaho o sa mga pinakasisibutan sa 2021, mas maray na mag-urop-urop na mas kumusog pa ang gabos dahil sa nahampang na sagyat kang pandemya. Pagiramdum ni Robredo na maski magsangli nin taon, mag-ingat asin magsunod pa manggiraray sa mga health protocols sa impadagos na magtabangan asin giramduman ang kapwa sa panahon ng krisis. Mantang sinaluduhan man ni na Supreme Court Chief Justice Diosdado Peralta asin Environment Secretary Simato an sa indang New Year message ang mga health workers as frontliners na padagos na nagtaon ng serbisyo sa publiko sa tawag kang COVID-19 pandemic. Sa dagdag na bareta sa lawas, Hans Galero na sa linya. Hans, go! Apera sa pagbantay ngunya na pagkabangging ini sagkod sa mag-aga sa mga nagbabawal o pinagbabawal ngunya na paggamit din pagpaputok asin pagpabakal kay ni alertado man ngunya ang Legazpi City DRRMC o kaya City Disaster Risk Reduction and Management Council sa pagbantay kan maraot na panahon ngunya na naigo kita nin tail end of frontal system asin man na low pressure area na nakaapektar sa parte kan Mindanao. Ini
matapos na sabihon asin ipag-orden ni Alcalde Noel Rosal sa tuyang alkalde asin man ang Pamayokan City DRRM Council na ang gabos ng mga barangay asin man ang sendang BDRRMC asin task units dapat na mag-implementar na nin preparedness actions sagkod sa household level tangan na mapreparar ang sendang mga residentes lalo na ang mga nasa hazard prone areas. Sinabi ni Alcalde Rosal na ang mga household o kaya ang mga pamilya na yaon sa mga critical na lugar dapat nang magpreparar kan sa indang emergency kit kay ba ang mga PPE at iba pang pangangaipo in kaso man kaipuhanon na pag-implementar nin localized evacuation kunin kaso man magkusog pa ang pag-uran sa mga maabot na oras. Sinabi pa ni Alcalde Noel Rosal na dapat manatawanan ang inyanin atensyon kan mga barangay officials ang mga lugar kung sa inharani sa mga salog o sa inpaman na may katubigan dahilan sa sindaan posibleng talagang maapektaran kan makusog man na pag-uuran. Katakod kay ini nag-abiso naman ang alkalde sa Lambang Saro lalo na ang mga parasira na dainan ng gad magwalo pa na maglawod ngunya na yaon pa ang patakot kan dara o patakot na dara kan tail end of frontal system na nagdadaraman sa tuya nin makusog na pag-uuran poon pa kasubagong pagkaaga. Dagdag na bareta Ans Galero, DCGP. Sa ibang mga bareta sa lado nasyonal, dahil nagsuko ang mga Pilipino opisar kang kadakol na agyat na inagihan ka nasyon sa taon 2020 kay bana ng mga aksidente asin kalamidad. Inang tinawanin doon ni Vice President Leni Robredo bilang mensahe ngunya na bagong taon. Sa pagkakataon na ini, sa gerari na napatunayan na daing Pilipinong nagsusolo asin dahi kayang padapaon kan 2020 ang mga Pilipino. Sa pagsabat sa bagong taon, sinabi ni Robredo na magiging mas hararom ang selebrasyon asin mas maiwas ang paghango sa pagsarado kan taon 2020. Ipinagramdam ni Vice Presidente na dahi panawara ang virus sa pagsalida kan kalendaryo mantang pighagad niya sa lambang Pilipino na padagos na mag-ingat asin magsunod sa health protocols. Baski supay nin mga pagbalo asin agyat kay pon manggiraray na ramdumon ang mga trayumpo sa taon 2020. Asayang mensahe ngunya na bagong taon sinabi ni Supreme Court Chief Justice Ciudadano Peralta na sa paglawag kan taon 2021 magapadagos man lugod ang pagkasararo asin social responsibilities ka mga Pilipino para makabangon sa naging epekto kang pandemya kan COVID-19. Tinawa ni pagmidbid ni Peralta ang mga health workers asin frontliners na nagsiserving mga bayani ngunya na may krisis sa nasyon. Inapod man niyang heroes ang mga maestrado, huwes, court officials and employees ang nagpapadagos na dedikasyon sa sending trabaho ngunya na may pandemya. Ipinailing ka mga empleyado kang korte na bako ulang ang pandemya para may tao anesthesia. Nabisar kang pandemya, sinabi ni Peralta, nalagod man tinidong pano nin paglao man kada saro para sa futuro. Magiging dakulang agyat sa gobyerno ang paggiba sa pagtaon ng trabaho sa mga Pilipino sa masunod na taon. Kasunod naman inikan paglangkaw nin maabot sa 1.4 milyon o katumbas ng 110.88 milyon na piglalauman na populasyon ka mga Pilipino sa katapusan kan 2021. Sinabi ni Commission on Population o POPCOM Executive Director Juan Antonio Perez III na dahil sa epekto ng COVID-19 pandemic natraso ang family planning services kaya nadugangan ni maabot sa 1 milyon ang populasyon kang Pilipinas. Dahil ang digdi, pigkakarkulong nasa 71 milyon na ang labor force kan Pilipinas sa pag-abot kan 2021 kung saan dakulang agyat sa gobyerno kung paano sinatatawan ng trabaho. Dahil sa pandemya, magiging problema digdi na bago kan nasa working age group may marhayma na trabaho, partikular na ang mga fresh graduates. Hinagad ni Agriculture Secretary William Dar sa publiko na bakalon ang mga lokal na prutas para sa tradisyon na selebrasyon kan bagong taon. Sikong kay Dar, ang pagbakal sa local fruits bako sa napagpapakusog sa industriya ng prutas sa Pilipinas kundi magdataumanin income sa mga paraoba asin sa indang pamilya. Abiso kan Secretary, na isabay sa indang pamakal ng dusing bilog na prutas ang pinya, chiko, bayawas, arangita o sintonis, pirante, satsuma, melon, lokban, atis, pakwan, dragon fruit, tapaya, sin avocado. Paliwanag ni Dar na dahil nawawara sa bilog na taon asin mababakal sa gabos na merkado ang nasambit na mga prutas. Mientras tanto, sigurado nang magiging maugma ang pagsabat kang bagong taon kan sarong parataya nin loto sa Baguio City.
Ini matapos na gumana sa ninsobra sa 20 milyon pesos na jackpot sa Mega Lotto 645. Sigon sa Philippine Charter 60 sa Office of PCSO, nakuha kang better ang winning number combination na 6, 25, 15, 29, 12, 33 sa draw Kasubanggi, Disyembre 30. Ang winning ticket binakal sa Lotto outlet sa Baguio City, Benguet. Sa ibang mga bareta, nagpatanid ang Food and Drug Administration FDA kontra sa posibleng peligro kan self-injection kan bakuna. Ini matapos akuon kan pamayo kan Presidential Security Group of PSG ni Presidente Rodrigo Duterte na sinda mismo ang nag-ineksyon sa sindang sadiri kan bako rehistradong Chinese-made COVID-19 vaccine. Tinawanin doon ni FDA Director General Eric Domingo na bako simple ang pag-ineksyonin bakuna asin pinag-aadalan ning marhay kan mga medical practitioner para masigurong ligtas asin epektibo ining magigibo. Sinabi niyang sulamenteng kwalipikadong tauhan sana an pwedeng gumibo kay ni mantang sinabi man ni Dr. Maricar Limpin, Presidente kan Philippine College of Physicians, na dapat i-monitor ang mga nabakunahan na para mahiling ang epekto kay ni. Enot ng sinugo kan Department of Justice ang National Bureau of Investigation o NBI para imbestigaran ang paglaog, distribusyon asin paggamit ng mga bako rehistradong COVID-19 vaccine. Para kay Dr. Limpin, ang FDA ang tamang ahensya na dapat mangenot sa investigasyon. Enot naman sindang nangapudan ng transparency sa paggamit ng bakuna. Sinugo na kan Department of Justice o DOJ ang National Bureau of Investigation o NBI na tulos imbestigaran ang mga report may kinaraman sa bako otorisadong distribusyon asin paggamit kang bako otorisadong bakuna kontra sa COVID-19. Sigon kay Justice Secretary Minardo Guevara na nakasentro ang investigasyon sa posibleng pagsuway sa Food and Drug Administration FDA asin Consumer Act, siring man Medical Practice Act. Kapag nakakuha ang NBI ng sufficienteng factual basis sa pagsumitir ng reklamo ang DOJ, iyoan makondukta ng preliminary investigation asin magsaangat ng kaso sa korte. Edot ng pigbulgar ni Presidente Rodrigo Duterte na may mga nagkapirang miyembros kan Presidential Security Group o PSG ang nakaresibi ng COVID-19 vaccine nagibo kan Chinese firm na Sinopharm. Siraram kan FDA Act of 2009 dahil tutugutan ang pagpabakal, pag-supply o distribusyon ng produktong bako rehistrado sa FDA. Ang FDA as in Bureau of Customs o BOC maimbestigar kung paano nakalawag ang Chinese-made vaccines sa nasyon. Miyanas tanto posibleng aprobaran kan Food and Drug Administration o FDA bago matapos ang bulan ng Enero ang aplikasyon kan Pfizer para sa Emergency Use Authorization o EUA kan sendang COVID-19 vaccine. Sinabi ni FDA Director General Eric Domingo na abuton in 2 semana ang evaluation sa aplikasyon na resibi ninda na bago magpasko. Sinabi ni Domingo na may sagod primerong semana kan Enero ang mga evaluators at pagkatapos gigibuon ang consolidation sa report bago mailuwas ang autorisasyon. Nag-issue ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP nin Notices to Airmen o NOTAM kasunod kan travel ban sa United Kingdom asin 19 na iba pang mga nasyon asin teritoryo na may kaso ng bagong variant kan COVID. Nakapalaman sa NOTAM na suspended paramentas ang flights halis sa UK asin ang arrival ban ka mga dayuhan gikan sa 19 na mga nasyones pon Disyembre 30 sa Enero 16, 2021. Piglinaw man kan CAAP na mga Pinoy na in transit asin halis sa Denmark, Ireland, Japan, Australia, Israel, the Netherlands, Hong Kong, SAR, Switzerland, France, Germany, Iceland, Italy, Lebanon, Singapore, Sweden, South Korea, South Africa, Canada, asin Spain na pigtutugutan makalawag sa nasyon pero sinda maagi sa mas maigpit na quarantine protocols afera pa sa mandatory RT-PCR test. Mientras tanto, inagod kan Department of Foreign Affairs o DFA sa mga dayuhan asin Pilipinong biyahero na may planong magbisita sa Pilipinas na i-reschedule na sana ang sendang biyahe
Ini matapos na palawigon ka Malacañang ang temporary entry kan ban ka mga flights gikan sa UK asin 19 pang nasyon sagod Enero 15, 2021. Sigon sa DFA, bukas man ang Pilipinas sa mga Pinoy na hali sa mga nasyon na daay kaibanan sa temporary entry ban alagad kay puan pa magirari na mag-agi ang mga ini sa 14 diyas na quarantine requirement kan gobyerno. Posibleng aprobaran na kan Food and Drug Administration FDA ang aplikasyon kan Pfizer sa Pilipinas bago matapos ang Enero 2021 para sa emergency use authorization kan sa indang COVID-19 vaccine. Sigong kay FDA Director General Eric Domingo, aabot paning 2 semana ang evaluation sa aplikasyon na naresibi ninda bago magabot ang Pasko. Igwa naman in sagkod primerong semana kan Enero ang mga evaluators pagkatapos gigibuon ang consolidation sa report bago mailuwas ang autorisasyon. Mentas na sa ngunyan, pinagtawan kan China ng conditional approval ang bakuna kontra COVID-19 kan Sinopharm sigon sa National Medical Products Administration. Ang bakunang ini kan China National Biotech Group o CNBG ang bigo konsiderar na kainutunuting bakunang inaprobaran para sa publiko sa China. Enot nang nagtaon ng emergency use ang China kan Hulyo pero sa tulong magkakaibang bakuna para sa mga essential worker asin mga nasa high risk sector. Binasalamatan kan Pilipinas ang Korte kan Kuwait dahil sa desisyon kaining patawan in padusang kagadano na nasa likod kan pagkagadaan kan Overseas Filipino Worker o OFW na si Jeneline Villavende. Sa Twitter post ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., ipinabot kani ang pasalamat sa naging patas na desisyon kang Korte. Ipinabot man ni Locsin ang pasalamat asin pagkakonsiderar niya ining utang na buot kan Pilipinas sa naging pagiro kang Kuwait. Partikular ni kan Ambassador to the Philippines, si Villavende, nagadaan kan Disyembre 28, 2019 sa kamot kan among babae sa Kuwait. Sa naging autopsy report kini, nahiling na nagsapar ang OFW ng pasakit asin pang-abusong sexual. Kaya iba pang mga bareta, nagabot na 250 repatriates gikan sa Bahrain lunad kan Gulf Air Flight GF-154 mantang 1,000 Pinoy na repatriates man ang nakatalaan na magabot ngunya na hapon halis sa Riyadh, Abu Dhabi, Dubai asin Qatar. Tulong batsman kan Overseas Filipino Workers o OFWs na kompresto ng 750 ang maabot dyan na banggi gikan sa Japan, Jeddah asin Korea, mantang 12 na OFWs man halis sa China, kay bana ng tulong seafarers ang nag-abot sa NAIA Terminal 1. Hinatod sindakan Philippine Coast Guard sa quarantine facility para sa 14 diyas na mandatory quarantine. Nangenod si Davao City asin Presidential Daughter Mayor Sara Duterte sa Presidential Preference Survey na ginibukan pal sa Asia. Sa record kan mga naglataw na posibleng maging masunod na presidente kan nasyon sa 2022, nagikaduwa si dating Senador Bongbong Marcos asin Senador Grace Poe, ikatalo si Manila Mayor Isko Moreno na sinundan man ni fighting Senator Manny Pacquiao. Mantang nasa ikanom na pwesto man si Vice President Leni Robredo, ikapito si Senador Ping Lacson asin Senador Bongo na sinundan ni na Congressman Alan Peter Cayetano. Ulpot man sa nasabing survey si Senador Richard Gordon asin dating Senior Associate Justice Antonio Carpio. Ang survey ginibo ka Nobyembre 23 sagod Disyembre 2, 2020. Dahil pa masabi kan Food and Drug Administration FDA kung mapapadusahan ang mga membro ng Presidential Security Group o PSG na illegal na painiksyon kan bakuna na alis sa Sinopharm. Sa ibang mga bareta niya to, hinagad ni dating Senador J.B. Ejercito sa Board of Directors kan PhilHealth na suspendiran muna
ang paglangkaw kang premium contributions kan sa indang mga miyembro sa masunod na taon. Sigong kay ehersito, garo pagiging insensitibo ang nasabing lakdang kan PhilHealth na sa bilang kan mga inagihan kan publiko na ngunya na taon dahil sa pandemya. Tinawanin doon kan dating senador na dahil pa nasusolusyonan ang issue ng korupsyon sa mismong ahensya. Sinabi ni Ersito na iyo ang principal author kan Universal Healthcare Law na pwedeng maghirit ang Department of Health as in PhilHealth nin supplemental funding sa Kongreso. At kaya sinabi kang PhilHealth na ang paglangkaw kang kontribusyon sa mga sunod na taon bako kagibuhan as in kay puha na siguruhon na sufisyente ang pondo kan PhilHealth o kay healthcare benefits sa ilarong kan UHC law. Sa iba pang mga bareta, pinasalamatan ni si Presidente Rodrigo Duterte ka mga abogado as in staff, as in forensic team kan Public Attorney's Office of PAO. May kinaraman sa pagvito kay ni sa pigsasabing illegal insertions ni na Senador Franklin Trillanes Insani Angara sa ng budget para sa 2021. Na nagbabawal sa PAO na gamiton kay ni ang sendang personnel as in maintenance operation and other expenses o MOE kung sa ang operasyon kang PAO, forensic laboratory ang primerong tatamaan. Sigon kay PAO Chief Attorney Persida Rueda Acosta na 13 milyon ng mga kliyente ninda ang naisalba sa naging lakdang kan presidente. Kung sa ini pinautob, kaini ang rule of law as in supremacy kan konstitusyon. Ini sa pagitan sa iyang sovereign powers o veto powers kontra sa pagkukonsiderar na inappropriate and illegal riders. Bakaw sana sa mga biktima ng baksya anti-dengue vaccine ang pigtatabangan kan PAO kundi maging ang mga nagtitios na biktima nin krimen. Enot nang nagsurat kay Presidente Rodrigo Duterte si Attorney Acosta para agadon ang pagvito sa special provision sa GAA 2021. Sa tao kan pagbawal sa pagbakal, pagpapalakop asin paggamit ng paputok sa mga household, nagluwas ng listahan ang Department of the Interior and Local Government o DILG nin mga pailaw na tutugutan gamiton. Sigon sa DILG, pwedeng magpabakal asin gumamit ng minasunod na mga pailaw, butterfly, fountain, jumbo regular, and special, luces, mabuhay, Roman candle, sparklers, trompilyo, whistle device, asin iba pang kaparehas na mga pailaw. Enot ng sinugod ang DILG ang PNP na aristaron ang mga magpapabakal ng mga ipinagbabawal na mga paputok. Bawal man ang pagpaputok sa mga harong asin sulamenting sa community fireworks displays na ang pigtutugutan. Sa iba niya itong mga bareta ngunyan para sa aga, nagtutubod ang nagkaperang eksperto na nakalaog naman sa Pilipinas ang bagong coronavirus variant na gikan sa United Kingdom. Sigong kay Dr. Nicanor Austriaco, kan Octa Research Team, bako orayo na nasa Pilipinas naman ang nasabing variant dahil nakapag-rehistro na ang Singapore kan primerong kaso kan Disyembre 6. Mantang na-rehistro man ang primerong kaso kan bagong variant kan COVID-19 sa Sabah, Malaysia, na haranisa naman sa Sulu sa Mindanao. Mientras na ipinag-insistir kan Department of Health o DOH na padagos pa manggirari ang pinagigibong pag-aaral kan ahensya para sa bagong coronavirus variant. Paminabot na sa sobra 704,000 ang nairehistrong bagong kaso ng COVID-19 sa bilog na Kinaban sa nakalis na mag-aga. Base sa pinakauring datos kan Disyembre, o ngayon na Disyembre 31, uminabot na sa 83,030,872 ang global cases kan COVID-19 sa sobra 220,000 na bagong kaso na nairehistro sa Estados Unidos, mantang sa Brazil nakapag-rehistro ng sobra 55,000 na bagong kaso sa mag-aga. Sobra 50,000 man ang mga bagong kaso na nairehistro sa United Kingdom. Formal na nagbisita si Philippine National Police o PNP Chief General
Debolsina sa burol kang binansagad ng Hero Cup na si Police Corporal Dexter Ray Teves. Si Teves nagadaan matapos na makaenkwentro ang duwang drug suspect sa Caloocan City mantang nagkukondukta ni Oplan Sita. Nagisimpatya si Sinas sa pamilyang nabayaan kang pulis at sinitinaoman ni Sinas sa nabayaan na pamilya ni Teves ang tabang pinansyal gikan sa PNP. Nagpaluwas ng show cause order ang Department of the Interior and Local Government o DILG kontra kay Mayor Michael Kion kan Lawag City. Ini matapos na maglakop sa social media ang mga retrato na inorganisar kay ning Christmas gathering kung saan kaibanan pa ang mga barangay officials. Sigung kay DILG Undersecretary at spokesperson Jonathan Malaya, pipagpaliwanag ni Secretary Eduardo Anyo si Mayor Kion kung nga taday siya dapat mabadusahan dahil sa pagsuhay kini sa minimum health standards dahil sa eksistidong pandemya. Sigon kay Malaya, bilang opisyal si Kion dapat na maging ehemplo sa pagsunod sa health protocols ngunya na may COVID-19 pandemic. Sa pinaluwas na direktiba kan DILG, maigot na pinagbabawalan ng mga local government units o LGUs na magkondukta ng Christmas party asin mga siring na aktibidad bilang pag-iingat sa posibleng kawaran o kaya ulakit kang COVID-19 ngunya holiday season. Ikinaugmama ni Malaya na 99% ka mga LGUs ay nagsusunod sa direktiba kan Interagency Task Force o IETF ngunya na holiday season. Mientras tanto, kumpiyansa ang haros kabanga ka mga Pilipino na magayon pa ang kalidad gansendang buhay sa 2021 o sa masunod na 12 bulan apisar kang pandemya. Base sa survey kan Social Weather Stations o SWS, 44% ka mga Pinoy ang positibong magayon ang sendang buhay. Maski may pandemya, mantang 9% man ang nagtutubod na dain na magayon pa ang sendang buhay asin estable na o kaya stagnant na. Nasa 36,000 man o kaya 36% man ang nagsabi na daing magbabago sa sendang buhay asin 11% ang daing naging kasimbagan. Nagtuoy nining net personal optimism score na positive 35 na 33 puntos na masalangkaw kumpara sa positive 2 na score kan Septembre. Ababa man ini sa positive 44 na score na nairehistro kan Disyembre 2019. Ang survey ginibo kan Nobyembre 21, sagod 25 sa 1,500 na adult Filipino sa paagi kan face-to-face interview. Mientras tanto, papakusugon kan Department of Justice o DOJ ang papel kay ni sa kampanya kontra sa terorismo asing korupsyon sa gobyerno na sa malaog na taon. Ipinahayag ni Justice Secretary Minardo Guevara dahilan sa ang DOJ parte kan Anti-Terrorism Council o ATC asin nangenot sa Task Force Against Corruption. Sigon sa Secretary, nalalo nindang papakusugon ang papel kan DOJ kontra sa illegal na droga asin sa pagprotehir sa diretsong pantao. Sigon pa kay Secretary Guevara, ang mga planong ipinaglatag ninda sa 2021, ibinase ninda sa estimate na o kaya projection na pag-abot kan kabangaan kan taon 2021 dagos ng maarangkada ang DOJ kung saan ditit mababawasan ang mga restrictions sa biyahe asin paggiro dahilan sa may bakuna na kontra sa COVID-19. Sa sarupang bareta sa lado nasyonal, pinaamay kan Metro Rail Transit Line 3 ang ultimong biyahe kan sa mga tren ngunya na bisperas kang bagong taon. Sa abiso kan MRT 3, alas 7:45 na nimbanggi ang ultimong biyahe kan tren nagikan sa North Avenue Station. Bandang alas 8:25 man, nimbanggi ang last train na hali sa Taft Avenue Station. Piglalauman, na may dakulang kabawasan sa bilang ka mga malunad sa mga tren ngunyan, asin tanganing matawan man din sufficienting oras na makaibanan kan mga station asin security personnel asin ang mga pamilya sa selebrasyon kang bagong taon. Sa ngunyan, may 20 tren ang operational sa main line asin may headway o 4 na minutong paghalat sa pag-abot kan masunod na tren. Mga dugang yan na po ang kabilugan kasatuyang pang
Alas 5 bareta, mga bareta ngunyan para sa aga. Sa pangalan ni News Director Edwin Peralta, siring man ni Ronald Balo asin Manny Tatanya sa Lado Technical. Marcel Madrid sa IT, sa DCGB News Social Media Department. Ako po sinong naging kaibanan para mentras sa Bareta, ngunyan para sa aga, Mardilad daing iba. God bless and Happy New Year, everyone. Kung kailangan maging wais dito nasa Surf mga misis. Kung kailangan na huwag kaya surf, kaya may dagdag pa. Surf Mega, Mega laki na. Surf powder, 50% more na. Surf Mega, Mega laki na. Surf powder with active clean technology. Mega laki na, Mega laki na. Maputi, malinis, mabango pa. Surf Mega laki na. Surf Mega Lucky, 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga mams. Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang nasa kamay natin ang Maggi Magic Sarap. Ano mang pinagdaraanan, nasa kamay mo ang diskarten paraan. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Nasa kamay mo ang magic. May sarap at aroma ng dagdag onion, garlic, real meat at spices. All in wonderful Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay. Ang dagdag onion at garlic ay versus previous formulation. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. May hugasan. 20 seconds dapat. 12 seconds, 4 seconds. 3, 2, 1, clean na. Yay! Mako, nasa doorknob mo. Makukuha mo ulit. 3, 2, 1, ito na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo, pero ang tibay, di nang bago. I got my tibay. Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay. Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak, 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga mams. Bear Brand Swak, just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit.
Mag-Joy Antiba para iwas hawa sa pinagkakainan. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal nakita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. For DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kalusugan at bayanihan. Makinig para sa mabuting kalusugan. Makinig para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Or 60% or 80%, dapat gumaling na po kayo. Happy New Year! Take care! Yan, si Ate Sophie. Ang aming kapitbahay na Muse. Yan, nagpapaalam na sila'y uuwi na, kami hindi pa. Okay. Yan po magandang balita sa atin. Magandang balita, guys. Ito na. 2021, we're expecting a much better daw. Much better year. Nagkabulol-bulol na tuloy ako. A much better much better year. Nagkabulol-bulol na tuloy ako. Okay lang. Okay. Sana ay ating atin pong samantalay nitong ino-offer natin sa Ayak Family. Hindi ko ito biro-biro. Kung marunong kayo magkwenta, marunong kayo sa negosyo, marunong kayo mag-online selling, marunong kayo sa lahat ng bagay. Ito na po ang pagkakataon para tayo ay umasenso sa buhay. Pero kailangan natin pangkalahatan. Yan. Pwede, okay. Kung pwede raw ang abot niya mag-claim, walang problema. Walang problema. Diba? Okay. Sige. Iyan po ang magandang balita sa atin. Magdodro po tayo alas 6 ng punto. Magdodro na po tayo alas 6 ng punto. Kaya po sa lahat na may mga karamdaman, lahat na gustong mag-avail ng ating amazing po ng 50% discount, ay kailangan po ay mag-ano na po kayo kasi nga po ano mangyayari. Kasi extended. Yan. Birthday ko kasi bukas anak ko, Dok. Wala pang handa Kung pwede po, okay na muna yan. Okay. Panghanda ko bukas. Good morning po, Dok. Pwede po. Discount naman ito. Mag-drop their prices. Salamat po. Mabusap po. Disco. Lahat na ng problema ng bayan. Problema ng Bitito. Salamat Lord. Salamat Lord. Okay. Ayan naman si Lord na tulungan tayo. May dalaw ba? Accept sir. Yes. Pa-accept lang kayong accept. Tuloy-tuloy lang. Diba? Tuloy-tuloy lang. Hanggang sa marating natin.
ang ating 1 million, di ba? Ganun po yan. Marami na kami tabay na. Marami na kami tabay. Di ba? Marami na kami tabay. Di ba? Jesus Maria Jose, paniwala tayo Panginoon. Yan. Pay to bing, di ba? Sis, Jose. Ito yung sumasagot tayo. Di ba? Kasi naawa naman tayo. Di ba? Yung nga naman. Ay, sus, Jose. Diba? Where are you now? Happy New Year, Joey Bitito, salamat. Siring man sa inyo. 37,000 na po ang ating membro sa AYAP. Congratulations sa lahat ng AYAP members. Yung mga diamonds, gold, silver, bronze, qualified newbie, mga newbies. Paano ang profile? Ang profile, kiklik lang ninyo. Diba kiniklik lang? Yung link, sinen. Doon sa image bayanihan, doon kayo pumunta. Para makita ninyo yung link, sinen. Okay. Kung paano sila makakano ng itong ano. Diba? Good morning po, pwede po. Doc, pa-reserve ng puno yan, 2,200 na megawatt. Kasi last din naman po today. Salamat po, Doc. Okay. Sinasabi ko lang ako sa inyo. Kami dito ay para makatulong, hindi para kami ay magkamagam ng pera na may pera. Diba? Advance Happy New Year, a nice day. Salamat sa mga ano. Mary Ann Montalyan, sa worship po, amazing po, baka mga PNKM po, magyanhali sa Rapo. Okay po. Sa January 2, pwede na. January 2, diba? Extended hanggang January 7, last extension. Ayan. Dalawang beses na nag-extend para lang malamulit kayo. Para tuloy-tuloy ang paggaling ninyo. Okay. Sana po naunawaan ninyo na iyong pag-extend natin para sa inyo po yan. Okay, maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Okay. So malapit na, magano na po kayo. Ang inyo po mga ano. Para kayo ay matulungan. No. Wag na po tayo magpa-tumpik pa. Diba? Wag na tayo magpa-tumpik pa. Sana ay kayo ay matulungan namin. Okay. Sana matulungan ka namin. Kung natulungan ka namin, ay happy birthday pala sa ating amazing team, Miss Diamond Annie Gonzales. Yan, diba? Okay. Sana, where are you? Diba? Sana, where are you? Kasi para kami po nagmamadali na, kasi ano na rin, ay ang ano po namin dito, kahit wala po kayo, ay sige, pagbibigyan na namin kayo. Kung sino ba muna po next winner na po kayo. O bahala na po kayo mag-ati-ati. Diba? Diba? Kasi kami uwi pa rin eh. Diba?
Okay? Dahil sa mahal namin kayo. Yan. Di ba? Okay. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Di ba? Ilo po nanalo po ako ng blanket. Papakuha ko na lang po kay Ma'am Amazing Ana G. Mihares. Yung sa akin po, di ko po kasi mapunta lakas ng ulan dito sa Kinubatan. Wala din po magbantay sa anak kong lalaki. Okay lang. Sinabihan ko na po siya, IPM po daw kayo. Pag-ibigay na lang po sa kanya, okay lang po. Di ko po kasi alis po. Okay. Parang lalaki pang lalaki design para po sa anak ko. Maraming salamat. Yan. Okay lang ang mag-diamond ka na. Pagkakalat gold day do si Amazing Almera, Vera Selmaro Palmeria. Di ba? Mag-diamond ka na. Tuloy na. Be a diamond. Now. Di ba? Madali lang maging diamond eh. Kahit 5 days yan, pwede nyo gawin kasi may nakagawa ng 6 na araw eh. Diba? 7 days na, 1 week. 1 week. Diba? Okay. So, saan na tayo? Doon na tayo sa yan. Ito na. Nakuha ko na. Ito mga naka-online na ngayon. Ang dami na naka-online. Okay. Babatiin na natin sila lahat. Sana mapili po ako. Sana nga. Ako rin gusto rin mapili kayo. So, ano talaga, better luck next time. Bitter. Yun ang problema pag nanalo. Bitter luck. Hello po, Jennifer Romeo Libares. Hello Doc, Happy New Year kay Mrs. Romano. Lenji, magandang hapon po Doc Joel. Amazing Lenji Gonzal. Happy New Year Doc Joey. Amazing Diamond Musico. Yan. Okay, hello. Yes, hello. Babe Bunakwa. Nanalo na ito. Nanalo na ba si Babe Bunakwa? Amazing Maribel Bibolda. Hello po Doc Joey. Happy New Year too. Yes. Okay. Hello Doc. Happy New Year po. Amazing Jane Nilo Bitara. Yes. Happy New Year too. Hello po Doc. Magandang gabi po. Hope to win po Doc. Good luck sa iyo. Good luck. Yan. Hello po sir, ma'am. Maura na hapon. Yan. Okay. Wag nang sir. Allergic ako sa sir kasi. Lionel Zamora Obligasyon, di ba? Okay. Rosilyn Zamora Obligasyon and Lodi Obligasyon. Wow, sana all. Yes, sana all, di ba? Lionel Zamora Obligasyon, good evening po Doc. Happy New Year po and God bless you all. Yes, same to you. Happy New Year by Robbie Ann San Andres. Yes. Amazing Lai alias Nipison. Gandang gabi po Doc. Happy New Year too. Yan, di ba? Happy New Year too. Yes. Irel Salvador, Happy New Year Doc. God bless you po. God bless you also and Happy New Year. Happy New Year, Amazing Diamond Mona Lisa Belarmino. Yan, kinuha na yung food packs mo ng brother mo at briniping na rin namin naman siya mag-diamond. Wow, sana all Doc. Happy New Year po. Happy Amazing Gillen Romano. Yes. Okay. Happy New Year, Amazing Jennifer Romeo Libares. Happy New Year also. Good evening po Doc. Happy Amazing Lionel Zamora Obligasyon. Yes. Francia Lunador. Happy New Year Doc Joey and to your family. Same to you. Yes, sumali ka na dito sa ating pa-contest. Kailangan ang IAP logo nakalagay sa profile mo with DJB na frame. Hello po Doc. Hello po, Happy New Year. Happy New Year to also Keisha May Jeramel Flores. Yan. Aasa na naman po ako Doc. Robinson Andres. Siyempre asa. Andito pa rin naman ako.
Happy New Year Doc. From Amazing Gladys Lloreras Bas. Yes, yo. Okay, happy birthday po. Happy New Year. Nipicon Jean. Happy birthday si Amazing Diamond Ani Gonzales. Yan. Maulan na gabi, Doc. Mary Ann Baladya. Yes, maulan nga talaga. Okay. Yes. Jeneline Bural Andes. Amazing Jeneline, good evening. Happy New Year po. Happy New Year also. Diba? Marjorie Balasta Nantis Agustin, Happy New Year, Doc. Joey Bitito, Happy New Year also. Amazing Marjorie Belista. Hello po, Doc. Hi, hello. Amazing Lionel Zamora Obligacion. Yes. Amazing Rose Ann Polbida Padayog Dom. Happy New Year, Doc. Happy New Year also to you. Yes, and your family. Amazing Mas Sel de la Piña. Gandang hapon po, Doc. Magandang gabi na sa iyo. Yes. Okay. Okay, so mga ano rin, hindi ko na po basahin na doble-doble kasi happy, amazing Anthony Borser Bonobra, Happy New Year po sa lahat. Yes, Happy New Year also. Mary Joy Miranda Nabata, yung nanalo kanina. Hello, Doc. Happy New Year. Thank you po. Happy New Year also. Yes, okay. Yung diamond mo si Mary Joy Miranda Nabata, itang ano yan? January 10. Diba? January 10 ang promise mo. Amazing Annalyn Liganden. Happy New Year po, Doc. Happy New Year also to you. Rosemary, Amazing Rosemary Campi de Loses, Dihocos. Hello po, Doc. Ako po yung nag-film sa iyo na may anak na may sakit sa balat. Hindi po ako makapunta dahil wala pang masay po. Sana po mabunot. Yes, sana mabunot ka. Yes, okay. Good luck and God bless. Happy New Year, Doc. Happy New Year also. Amazing Raquel. Yan. Okay. Okay. Amazing Mary Ann Caranza Quezon. Watching from Magneto, Doc. Yes. Thank you. Okay. Amazing Roselyn Zamora Obligacion. Yan. Ano na natin ito kanina. Happy New Year po, Doc. Joy Bitito. God bless you po. Same to you. God bless to you and your family. Good evening. Amazing Mapa Bonagua Linelen Ann. Yan. Amazing James Billudo. Hello po, Doc. Hi. Kumusta ka na? Diba? Happy New Year, Doc. Happy New Year. Amazing Bronze Nora Valenzuela. Mag-diamond ka na rin. Sabi ni Madam Anne, Diamond Anne. Mapa, okay. Okay. Ayos na yan. Present. Yes. Amazing Diamond. Hello, Doc. Margie Trasmer ng Tabaco City. Yan. Okay. Happy New Year, Doc. Mary Ann Caranza Quezon. Happy New Year also. Hindi ako swerte sa marapol. Baka this time, swerte yung lamang. Good luck para swertein ka na. Amazing Gladys Llorera Bas. Yan. Good luck ko na nga Yan. Para manalo na. Amazing Robe. Good evening, Doc. Bisan Andres. Yan. Good luck also. Hindi rin daw siya nananalo. Okay. Amazing Jimalin Miraflor Medina. Hello po, Doc. Hello also. Yes. Present. Yes. Jimalin. Amazing Christopher Millares Sidinho. Happy New Year, Doc. Happy New Year also into your family. Yan. Okay. Present. Hello po, Doc. Happy New Year po. Amazing Marilyn Salyan. Hello also. Okay. Amazing Ruel Manhares. Happy New Year, Doc po, Doc, at sa mga kawani ng AYAP. Yes, same to you and to your family. Yes, yo. Happy New Year, Rodel Padilla Serrano. Happy New Year po, Doc. Same to you and to your family. Jeep Bayaban, afternoon. Good afternoon po sa lahat. Good afternoon also. Okay. Happy New Year po, Doc. Happy New Year to you. Amazing Sam Mia Perinya. Ayan, di ba? Okay. Amazing Sien Barbasina Sayat. Good afternoon po, Doc. Just watching from Pulangi Albay. Happy New Year.
to you and your family. Same to you. Happy New Year also to your family. Present, Hayati Habibi, yan. Mananalo na ito. Yenlin Bisa, Happy New Year, Doc. And good news. Good news talaga. Mananalo kasi ko malamang. Rosemary Luterte Barlon, good evening, Doc. Happy New Year. Happy New Year also. Happy New Year from Marian Caranza, Quezon. Happy New Year also. Okay. Keisha May, Marayel Flores, amazing Keisha. Ang hina ng signal, putol-putol. Nako, kawawa naman. Amazing Diamond, Maria Lourdes Barbadillo, Lauren, present. Yes, present na present. Good evening, Doc. Amazing Jen Vargas, good evening too. Amazing Ninya Rely Moral. Hi po, Doc. Happy New Year po sa iyo, Doc, at sa ating mga kaaya family. Yes, salamat. Amazing Diamond Ninya. Happy New Year to you and your family. Okay. Good luck sa lahat. Tama. Amazing Mary Ann Baladyag. Dana po, share konti lang po. Group ko. Yes, okay lang. Sige lang. Isa, Mare. Odnobrim. Isab. Ito, pinagbaliktad-baliktad na. Happy New Year po, Doc. Marisa Bermundo Basi po yun taga Barangay 14, baka kay Albay. Yes. Happy New Year also. Yes. Maulan at nanginig na New Year po sa lahat. Amazing Vince Ocampo Binya. Nanginginig talaga. Amazing Lionel Samura Obligasyon. Good evening, Doc Joey Bitito. Happy New Year, Doc. God bless you po. Always keep safe po, Doc. Salamat. At ganun din sa inyong lahat, sa inyong pamilya. Yan. Happy New Year po. Amazing Ella May. Yes, salamat. Happy New Year also. Alvin Ambrose. Sana mabunot po ako. Good luck. Yan. Amazing Marian Baladya. Di na kasi kakashare isa kong account. Okay, yung isang account, okay lang. Amazing Kristen Rivera, Happy New Year, Doc. Happy New Year also to you and your family. Sa Mia Perrina, good luck sa mga mabuting kami. Happy New Year sa inyong lahat. Yes. Happy New Year. Yes, mabunot sana. We love you, Doc Joey. We love you also. Salamat. Amazing Hayati Habibi. Yes. Amazing Arnel Andaya, Happy New Year po, Doc. God bless po. Yan, God bless also. Yes, God bless. Amazing PY Llanera, Happy New Year, Doc. Happy New Year also. Yes. Amazing Lene Iyam, Happy New Year po, Doc. Puro ano ba ito? Happy New Year po, Doc. Happy New Year also. Amazing Mylene Rantaso, present po, Doc. Good afternoon po. Hina po ng signal. Okay. Amazing Flora Belvera, Happy New Year po, Doc. Happy New Year also. Yes, yo. Jim Villodo, Dan Sharing. Yes, salamat. Samia Perinya, ayan. Present po, J. Bayaban. Yes. Maria Lore, yes. Dan Sharing, Mapa Bonagwa. Linilin Ane, wala po signal. Hina ng net. Kawawa naman. Yan, kawawa. Iyak tayo. Mary Ann. Okay. Thank you so much, Doc, sa media notes. Prize po sa raffle kahapon. Salamat. Amazing Diamond Mona Lisa Bilarbino. Sana po manalo po, Doc Joey Bitito. Thank you po. God bless you po always. Amazing Lionel Zamora Obligasyon. Yes. Okay, hoping. Good luck. Rachel Rosinzana, Happy New Year po, Doc. Happy New Year also to you, di ba? Yes. Amazing Rochette Nierba, Happy New Year po, Doc. Joey Bitito, same to you. Yes. Marami pa ito ata, ang dami pa. Hindi ko kayang mabasa na yan. Pasensya na kayo lahat kung hindi ko mabasa. Di ba? Kasi po ay ang dami na ninyo. Hindi ko na talo na yung power ko. I'm sorry, mahilap na lang. I'm sorry. I cannot read all of you, di ba? Kasi 1,000 na ata kayo, di ba? Pero don't worry Ito si Amazing, sana po, Doc, mapili na po ako.
Si Amazing Red Sharpno Ligado. Yes, oo. Na ano na po ninyo ang ano yung ano? Yung sa inyo pong ano? Yan, yes, yo. Happy New Year to everyone. Aya family. And we are expecting that 2021 and beyond will be a great year starting 2021 for Aya family. Yan, okay? Kaya yung livelihood natin, pausukin na po natin simula mamayang midnight. Di ba? Kasi auno na, midnight, auno na. Di ba? Pausukin na natin kaagad. At lahat mag-diamond. Lahat mag-diamond. Mga estratehiya, ituturo po namin lahat. Magkakaroon din po tayo ng mga video presentation na para mas lalo kayo matulungan na mas mapabilis tayong kumita lahat, di ba? Okay po, nakuha po ba natin to? Kayo po ba excited na for 2021? Ito po ang gagawin natin para lahat ay matulungan. Okay, at may nangangagat pa sa akin. Kinakagat ako babae siguro ano. Langgam. Parang langgam, may kinakagat na ang ano ko. Sweet sigo. Oo, di ba? Grabe. Hindi ko matanggal-tanggal ang kagat nila kasi ako yung nag-like pa, oh. O, di ba? So, extended po ang ating promo. Extended ang ating promo up to January 7. Last extension po ng 50% discount sa Amazing 4, Amazing Trio, and Mega 1. Huwag na po kayo magtanong pa. January 7 na po yan. Wala na po. Pasensya na kayo. Whether we like it or not, the extension will end on after 6:30 ng January 7. Yan. Okay. Maliwanag. Maliwanag pa sa sikat ng araw bukas. Diba? Happy New Year. Amazing Siyos Paklibar. Yan. Lakas ng turutot. Ay, may mga nagtuturutot pa dyan? Okay lang. Huwag lang magpapaputok. Bawal na po ang papaputok. Kasi unang-una masisira ang lungs natin sa usok. Diba? Sa amoy pa. Diba? Okay. Yung mga Nahikap na si Doc, pero yes, naantok na ako, walang tulog. Yes. Diba? Diba? Okay. Diba? Okay. Sige. Sige lang. Okay, malapit na po tayo Malapit na tayo draw. Balik 30 po ang i-draw natin, 30. So pagkukunin ko na po ng 30 si Miss o 55 para mabilisan tayo. Pero makikita ninyo ng pag kinukuha po ni Miss Anaya, ni Amazing Anaya, yung limang names, at babasahin ko na lang para mabilis po, di ba? Para mabilis kasi alas 6 na pala. Okay, magdodo na tayo. Once, twice, thrice, 4 times, 5 times, 6 times, 7 times, 8 times, 9 times. Yan, andyan na po. Makikita na po ninyo. Okay. Ayos na. Yan na. Good luck sa inyong lahat.
Ayan, yan na. Sige. Game, yan, sige. 5 blanket, Doc. Oh, 5 blanket. The winners each will receive napakagandang blanket, mayumukon. Kasing yumok ng inyong mahal sa buhay. Yan. Amazing Cassandra Shine Makalintal. Amazing Shine Makalintal. Amazing Shine Makalintal. Okay. Yan. Oh. Next. Sige. Dagdagan mo na. 3 pa. Dagdag mo na dito. Para ano. Number 2. Amazing Ning Balino. Ning Balino. Number 3. Amazing Lorian Rapis. Number 4. Amazing Nora Valenzuela. Congratulations, Nora Valenzuela, Bakakay. Amazing Linsky Bilyudo. Yan, congratulations. 5 po ang nanalo ng blanket. Yan. Sunod, 5 blister mega 1. Okay. 5 blister Mega 1 worth 700 pesos. Mega 1, yung number 21, unique ingredients made in Florida, USA. Rex Buen, number 1, nanalo. Iyisa Ramirez, nanalo ka, Iyisa, Ay, kasi mata. Len Joyce Bilardo Villanueva, number 3 winners ng number 3, Mega 1. Jenny Barcinas Madilo, nanalo ka. Haina de Luna, number 4. Okay na. 5 na yan. 5 na. So, the next. So, 10 na lahat. 10 food packs. 10 food packs. 10 food packs. Nanalo ka. Maydix Himor Arnaldo. Congratulations. Food pack. Mark Anthony Ate 8 Ate. Mark Anthony Ate. Number 2 yan ng food pack. Number 3, Celine Napukaw. Amazing Celine Napukaw. Pukaw na. Pukaw. Aileen Barbacina Sinita. I think taga-igang ine. Nanalo ka. Pwede lang kunin din sa Dorotea. Jonalyn Bailey Cabiles. Congratulations. Jerisa Mercadias. Congratulations. Raquel Solano Nantes. Congratulations. Bilyena Kanya Jolie. Congratulations. Amazing. Ayaw ata. Ayaw ng food pack. Gusto kumot ng blanket kaso na unahan na.
Angie Valderrama Prieto. Angie Valderrama Prieto. Congratulations. Ilan na? Last one. Sa food pack. Annabel Villarite. Annabel Villarite. Congratulations. So 20 na. 10 na lang. Load or cash, 50 pesos. 10. 10 load or cash, 50 pesos. Gcash. Pwede pong Gcash ini, Gcash. Jessica Buen, pang-load ninyo. Jessica Buen. Yan, 50 pesos or load. Gcash. Remalen Sipida de la Cruz. Ermalen Sipida de la Cruz. Taga ano po ito? Taga mamaya po kukunin niya ito sa Dorotea. Ano ito? Taga baka kay Albay. Chris Makasinag Manreal. Chris Makasinag Manreal. Yan, congratulations. Tatlo na. Jimalen Miraflor Mindina. Jimalen Miraflor Mindina. Congratulations. 4 na. Number 5, Jonalyn Cornelio. Jonalyn Cornelio. Congratulations. Angelo Padilla Serrano. Angelo Padilla Serrano, congratulations. Roselyn Zamora. Roselyn Zamora, congratulations. Joan Nosiliado. Joan Nosiliado, congratulations. Loader pa naman nanalo. Franz Bermas. Franz Bermas, congratulations. Last na lang. Isa na lang. Evelyn Daria Bodoso. Evelyn Daria Bodoso, congratulations. Okay. Yan na po. Ang next draw po natin, next draw is January 6. January 6 ang next draw, Wednesday. Okay. Start natin ng 5 o'clock. 10 mananalo ng 50 pesos load or 50 pesos na Gcash. At saka 10 mananalo ng baka food packs or whatever. So 20 po. 20 this coming January 6. January 6, 20. Ngayon po, 30 kahapon, 30 ngayon. Kasi ano, New Year, 60. Sa January 6, 20 ang ating at stake sa ating parapol. Diba? Okay, at yung magda-diamond ng January, may pa-premium pa ako. Diamond na January. Diamond January I'll give you 1,000. 1,000 cash. 5,000 worth of products. Diamond. January lang Huwag na kayong humirit pa. Kasi sa susunod, February, 500 na lang na cash. 5,000 worth of products. Okay. Aliwanag. Yan ang ano ko, kaya pukpukan na kayo. Nako, paano ko mag-diamond 50 mil sa kukukuling? Nako, ipaliligawan ko muna ng ano, ng African American, si Miss Anaya. Ay, Diyos ko, Panginoon ko. No. So, ito po uli ang winners natin. Sa blanket, Cassandra Sain Makalintal, Neng Balino, Larry Ann Rapes, Nora Valenzuela,
Lensky Bilyudo. Sa Mega One Cakes Buen, Aisa Ramirez, Len Joyce Bilardo Villanueva, Jenny Barcinas Madilo, Haina De Luna, then Pudpak 20, 10, Maidex Himor Arnaldo, Mark Anthony Ate 8, Selene Napukaw, Aileen Barbacina Sinita, Junalyn Baile Cabilis, Erisa Mercadias, Rachel Solano Nantes, and Belina Kanya Jolie, Anje Valderrama Prieto, and Annabel Villarite. Load na 50 pesos or cash. Jessica Buen, Ermalyn Cepeda de la Cruz, Chris Makasinag Manreal, number 4, Jemalyn Miraflor Medina, Jonalyn Cornelio, Angelo Padilla Serrano, Roselyn Zamora Obligacion, Joan Luciliado, Franz Bermas, and Evelyn Daria Baduso. Yan. So, congratulations. 30 kapon, 30 ngayon. Bale, a total of 60. Na natin, pa bagong taon. Total 60 winners. So, lahat po kayo, invite na ninyo na dapat mag-profile na ng logo ng ating ng AYAF at saka ang frame yung kay DJB, Doc Joey Bitito. Okay, para tuloy-tuloy na. At huwag po ninyong papalitahan kasi sa August 19 sa birthday ko, mas masigabo po ang ating papremyo. 3 po ang major prizes natin sa birthday ko August 19. Ang susunod po sa ating anniversary September 13. Di ang pangatlo po sa Christmas po natin sa December 2021. Huwag po ninyong papalit-palitan kasi po ano po kayo, madidisqualify, di ba? Madidisqualify kasi makikita naman po namin ito. So tuloy-tuloy po ang ating pa-contest para naman makatulong sa ating mga AYAP members ngayon na may pandemic. Na new normal, so normal na natin, gagawin natin po ang ating livelihood sa MMHC products and Diamond 40% discount, 10% na finder's fee. Diba? Okay, sa Dorotea naman 20% ang finder's fee natin. At yung ating pong YouTube, Doc Joey Bitito channel, once kumita po yan, marami tayong matutulungan na ating mga kababayan. Kasi halos ipamimigay po natin ang marami po tayong ipamimigay dyan. Okay, maliwanag. So sana po ay tayo tuloy-tuloy na magtutulungan. Gawin lang po natin tama. Mag-positive attitude. Yung ating pong vision and mission, gawin po natin. Yung ating core values, love, good health, livelihood or pangkabuhayan at serbisyo. Serbisyong natural, pagtulong, pamimigay na mga benepisyo sa ating mga kababayan. Okay. So sana ang ating New Year would be a great year for all of us, especially for the AYAP family. Kaya tuloy-tuloy po ang ating pag-invite. I'm encouraging each one of you to invite at least 100 a day. At least 100 a day for every account. For every account para mabilis ang pag-change of rank. From newbie to qualified newbie, 10 lang kailangan natin. Then to bronze, 25. Then silver. Then gold. Then diamond. Okay, diamond 350 lang. Okay, maliwanag po yan. Pinayagan ko po ang multiple accounts. Pinayagan ko po kung kayo'y may asawa na yung sa inyong asawa na isama ninyo. Kung dalaga kayo, yung magulang ninyo, pwede natin isama yan. Okay, maliwanag. Kasi po, ang andito tayo, hindi masyado stricto, andito tayo para makatulong sa ating mga kababayan. Dahil nga po, ngayon, new normal na, marami po tayong matutulungan na once tayo magkasama-sama sa ating kaisipan napakaganda para makamtan natin ang tugatog ng tagumpay. Ganon din po sa aming mga suki, sa aming mga natutulungan na marami pong mga karamdaman
tuloy-tuloy lang po pag-inom. Kung tayo totaling magaling na, nagpalabog test na kayo, bumalik kayo sa amin. Ang inyo pong maintenance ay Mega 1 sa umaga, Mega 1 sa gabi. Yan, para po maiwasan ang bumalik uli ang mga karamdaman. Okay, ganun po yan. Kung ang synthetic drugs may maintenance, mas dapat na may maintenance tayo sa Mega 1 kasi ito po ay 100% na natural. Aprobado ng FDA at made in Florida, USA. The highest way of making this product at pinag-aralan for 3 years dyan po sa FDA natin. At ito po 21 na select ingredients para matulungan ang ating immune system at magampanan niya ang kanyang tungkulin na labanan ang kausa ng iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ito nga po ang mga pathogens tulad ng po mga viruses, bacteria, microbes, fungi, parasites, at kung nag-multiply na ang cancer, ay malabanan niya kaagad. Okay? Kaya huwag kayong matakot kung meron po tayong new strain na COVID-19. Be relax, di ba? Sundin ang protocol ng gobyerno. Kumain ng tama, iwasan ang stress, mag-exercise, kahit brisk walking o stationary exercise, magpasikat sa haring araw sa umagang-umaga, matulog ng 7 to 8 hours, uminom ng at least 8 potable water a day, especially maraming tubig during daytime, limited water na intake sa gabi para huwag po tayo gising ng gising, maperwisyo ang pagtulog natin. Okay, at uminom ng quality supplements katulad ng Amazing 4 at or Mega 1. And of course, ang ating mga healthy drinks, may Amazing Coffee Mix tayo na 14-in-1, may Mega Multiplied Coffee natin 8-in-1, may Mega Choco natin na mayroong mga berries, mga super fruits, and moringa and stevia, kaya kahit may diabetes ay pwede. At meron tayong Amazing Juice with Miracle C and collagen, kaya smooth ang skin natin, di ba? Kahit 26 na tayo. Okay? At meron pong 11 natural vitamin C. At meron po tayo dyan na berry soap. Ngayon po ang aking pinapaligo buong katawan pati sa buhok. At meron po tayong Miracle C, 5 klaseng natural vitamin C. May Mega A capsule na ito po ay 5 klaseng mga super fruits for super antioxidant para overhaul ang ating katawan, ma-remove ang mga toxin sa katawan natin. May multiplied tayo 5 klaseng very powerful mushroom para po mapalakas ang ating immune system. At may Mega 1 tayong na 21 very unique ingredients na may synergistic effect para po nagtutulungan yan mapalakas ang ating immune system. At doon po sa medyo komplikado na kailangan ng inumin ang 4 na ito. Kaya tinawag binansagan na Amazing 4. Miracle C, Mega A, Multiplied, and Mega 1. Okay? So ito po ang ating pang New Year na handog sa ating mga kababayan na malaman na ninyo ang katotohanan. Paano tayo maging malusog? Paano tayo magkaroon ng magandang katawan para naman sa 2021 tayo po ay secure. Tayo po ay merong shield. Tayo po ay merong kasangga para pumasok man si viruses, mayroon tayong kaya natin patayin yan ng ating immune system. Okay, sa atin ng mga Aya family, meron tayong 3 livelihood. Meron tayong livelihood dito sa MHC na as much as 40% ang inyong discount pag kayo naging diamond. Ang gold 35, ang silver 30, ang ating bronze 25, ang ating new, ang ating qualified newbie 20%. At ang inyo pong overriding, ang inyo pong finder's fee, newbie 6%, bronze 7%, gold 8%, bronze 7%, silver 8%, bronze 9%, and diamond 10%. Ganon din po sa Dorotea Resort ay meron tayong 10%, 12.5, 15, 17.5, and 20%. And of course, doon po sa ating
Doc Joey Bitito Channel. Once na kumita po ito, ay marami po ang makikinabang. Sa 3 livelihood po, imposible pa dyan na hindi tayo kumita at hindi tayo umasinso. Ibig sabihin, wala kayong ginagawa araw-araw. Dapat meron po tayong gagawin. Kung kayo nagtatrabaho, gigising kayo ng umaga-umaga, kahit kayo ay medyo masamang pakiramdam, wala kayong magagawa, magpiprepare kayo, pupunta kayo sa sasakyan, pupunta kayo kahit matraffic, kahit ano-ano, wala po kayong magagawa. Kung ang pasok ninyo alas 10 dapat nasa pupuntahan na kayong trabahan ninyo, opisina o kumpanya, di ba? Para kayo magtrabaho. Kung matraffic yan, malit ka, napagod ka, wala kang magagawa. Pag uwi mo naman, kung alas 6, alas 6:30 o alas 7 o alas 10, pag uwi ninyo, kahit wala na kayong masakyan, wala kayong magagawa. Pero dito sa ating sa AYAP, nasa bahay ka lang, nasa opisina ka, ano man ang ginagawa mo, wala kang ginagawa, ito nakatuto ka lang sa cellphone mo, pwede ka nang kumita. Kaya po pagkakaiba, pwede mong naglalaba ka, pwede mong andyan lang yung cellphone mo, pwede nanonood na yan ng ating ng ating YouTube channel. Kung kayo nagluluto, pwede po kayong mag-share ng ating mga produkto about Miracle Corporation or about Dorotea Resort and Spa. Kaya marami tayo, nasa bahay ka lang, nasa opisina, nasa nasa jeep ka o nasaan ka man, pwede kang magnegosyo, pwede kang gumawa ng pangkabuhayan, di ba? Ito po ang aking New Year na handog sa inyong lahat. 2021, kailangan na maging prosperous New Year sa atin lahat. Gawin lang po natin ang amin po minumungkahi. Magkakaroon po tayo ng mga video presentation. I-click lang po ninyo, i-download lang po ninyo ito. Pagkatapos, i-click ninyo, ipapanood na lang ninyo sa lahat ninyo mga prospective members, sa inyong mga members at sa prospective clients ninyo. Kaya dito na po tayo, wala na kayo makikitang ganito na inumpisahan natin para makatulong sa ating mga kababayan, because this is our way of thanking the Lord na binigyan kami ng kaalaman na maganda ngayong mayroong pandemic, na ngayon po nagkaroon po maraming calamity dahil nga po ang ating mga kababayan nangangailangan ng tulong, lalong-lalo na sa pangkabuhayan, lalong-lalo na sa good health, lalong-lalo na sa tamang serbisyo sa mga taong nangangailangan. You don't need 1 peso. Diba? You don't need na kayo mag-member sa amin at mayroong babayaran. Wala po kayong babayaran even single centavo. Kaya ito po ay napakagandang ligasiya na ginagawa po namin para sa ating mga kababayan. Sana ay tayo positibo ang ating kaisipan. Sana po tayo ay isa puso natin. Isa puso kasi ang puso po malaki ang nagagawa. At sa isip at whole being natin ay gawin po natin. Andito po kami para tulungan kayo. Andito po ang ating mga Diamonds 19. May isa pa dito na maaaring i-declare ko ngayon o sa bukas. Di ba? Depende po kung meron tayong internet sa Dorotea. Kung hindi naman, January to, sana tama yung kanyang mga pinadala sa atin, because we are willing to help you out, because sabi ko nga, andito kami para makatulong sa ating mga kababayan. Okay po. So yan po ang ating New Year's handog sa inyong lahat. Okay, mayaman man kayo, na may karamdaman kayo, andito po kami. Mayaman man kayo, na gusto ninyo may magandang food supplement, andito po kami. Pobre man kayo, wala naman kayong pambili ng food supplement, pero mayroon kayong kakilala, pwede mo i-refer sa mag-ayap ka muna. Pag ikaw po'y bronze ka na, may 7% ka, hindi na masama. Pag silver, 8%, di ba? Sandali lang po mag-silver. Isang araw lang po yan, kaya po yan. Kung gagawin, lalo may 3 accounts ka. Di ba? Ganun lang po yan. Ang kailangan lang po natin, huwag tayong mandaya na. Wala na po yan. Pati ba naman sa mga ganito, magdadayaan pa natin? Huwag na po. Huwag na. Magtanong na lang kayo sa amin, Doc Joy, paano ba ako maging diamond in 1 week or 2 weeks or 3 weeks or 1 month?
Okay, tutulungan ko po kayo. Diba? Pero mandaya, wag. Kasi masisira, kayo rin po ang masisira. Okay, maliwanag. Andito po tayo, yung honesty is the best policy, di ba? At tayo po dito ay we are working as a one big family. Yan, kaya nga po, amazing YouTubers and FB friends. Kung may Facebook ka, join us. Kung mayroon kang YouTube, join us. Di ba, bawat pamilya po may Facebook na ngayon. Di ba? Ayan po ang magandang balita. Sana po ay itong New Year ay mas lalo natin gawing mas matagumpay, mas united tayo para po yung ating mga pangarap sa buhay ay merong mangyari. Ang ating goal is road to 1 million. Hopefully, August 19, yan po ang pa-birthday niyo sa akin, may 1 million na tayo. Pag ginawa po natin lahat, yung 37 members, invite tayo ng 100 each day, every account, wala pa pong August 19, may 1 million na po tayo. Lahat po, wala po itong barrier, wala po itong kung saan lang lugar, no? Wala po. Kahit pa si Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, even sa abroad, basta Pilipino yan. May asawang Pilipino, pwede rin. Di ba? May relative na Pilipino, pwede rin. Anywhere in the world po pwede. Di ba? Pero dito muna tayo sa Pilipinas. Po, maliwanag. Para mas mabilis ang ating samahan. Mas mabilis tayo makakatulong sa kapwa. And in return, matutulungan din po tayo. 3 livelihood. Baka mayroon pa tayong mga gagawin, mga programa para sa pangkabuhayan portion. Sabi ko nga, wala kang pera, hanapin natin ang pera. Tutulungan namin kayo. Okay, maliwanag po. So sana ay ang 21 ay maging very, very productive year for all Ayap family. And congratulations to the 30 winners today and 30 winners yesterday. And of course, I would like to greet a happiest and healthiest birthday, the new diamond, the 19th diamond, Madam Comadre Annie Gonzales of Bakakay, Albay. Okay? At ano pa ba? Ang ating pong next draw, January 6, Wednesday at 5 o'clock will draw, sinabi ko? 20? 20 winners. 10 load or cash, 50 pesos each, at saka 10 maring food packs, maring ano. Kung hindi po food pack, pwede po dyan na blanket, kung may blanket pa, or pwede pong Noche Buena kung may Noche Buena pa. Maraming salamat. Magandang gabi. God bless to everyone and Happy New Year. Halika dito. Ito ang ating nga. Bye-bye. Hello! Sige, paalam ka na, Dok. Thank you so much. Happy New Year. God bless to everyone. And I love you all.
na kasi sa sustansya ang mga pagkain ngayon kasi pinalaki na sa fertilizer, alaga pa sa pesticide. So akala nabusog ka pero gutom ang iyong 100 trillions of cells. Naghahanap ng nutrients para maging malakas ang mga cells natin. Pag healthy ang mga cells natin, magiging healthy ang mga organs, magiging healthy ang ating mga system. Nakakasiguro ka na magiging healthy ang iyong katawan. Okay? So, swak na swak ang ating power trio. Okay, sa lahat ng mga, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan, nako, from A to Z. Mula ulo hanggang paa, internal at external. Dahil sa amin, sa family namin, wala na kaming iniinom na gamot. Dati dependent sa gamot, dependent sa ospital. Pero ngayon, hindi na po. Okay? The best doctor to yourself is you. Tumulong na tayo sa panahon ngayon. Kung lahat na lang natin iaasa sa hospital, kawawa yung mga frontliners natin. Samantala, kaya natin labanan ang mga karamdaman kung marunong po kayo. Sabi dito, good day, meron po ba kayong landline number? Ano ko po sa iyo, dito sa nagtatanong, i-text ko sa iyo, pero tawag ka sa akin pag tapos na ng program, ha? Oo, pag tapos na yung program, para pwede ka tumawag sa akin. So, invite ko kayo, lahat, especially yung kasi magkakaroon ulit tayo ng Prevention Protection from COVID-19 Health Seminar. Gagawin natin yan ngayong September. May schedule na ako. May schedule na dito sa Legazpi City. Opo. Oo, may schedule na tayo ngayong 17. September 17, that is Thursday, 1 p.m. dito sa CMD office in Legazpi City. Pwede mag-attend dyan, member or non-member, ay pwede po kayong mag-attend dito. 1 p.m. ngayong September 17. Oo. Abangan nyo yan talaga. Take advantage, member or non-member, ay pwede kayong mag-attend and you can avail our promo na ibababa only for those people na mag-attend, okay? Doon sa ibang areas, abangan nyo at magagawa ang inyong lingkod ng schedule para magawa natin, makapag-ikot uli. Lalo ganun din po dyan sa area ng Camarines Norte. Oo, kailangan talagang importante yung tinatawag na knowledge. Knowledge is power, di ba? Oo, kasi kung ang sabi ng doktor na sa ICU dapat at ang treatment ay 12,000 a day antibiotics for 2 weeks. Hindi na namin dinala sa ICU dahil wala na pong pera. CMD lang, in 5 days, na-cure po siya. Sobrang amazed kami sa products. Sa product natin na it's a CMD. Pero, meron pa ring doubt. Pero, sa kabila nun, ako din po personally as professor at nagtuturo ng maraming taon na sa university, may mga stress. So siguro yun, doon ko nakuha yung aking cyst sa breast. Medyo malaki na siya. In fact, natakot na po ako at nagpa-insured na po ako kasi sabi ko, at least kung may pera yung family ko, na-insured ako, so hindi sila magsasuffer financially pag naranasan namin yung nasa hospital. So, nagpa-insured po ako. Pero sabi ng husband ko, itry mo yung CMD, kung bakit yung kay dad, 50-50 yung condition niya, natulungan siya in just 5 days. So, ang na-feel ko po sa breast ko, sobrang painful. Ang sakit-sakit po hanggang likod, na parang every single day umiiyak ako, parang gusto ko nang maghabilin sa mga anak ko dahil maliliit pa po ang mga anak ko nung time na yon, 1 year old, 2 years old. Pero kaya sobrang ko, depressed ako kasi sabi ko ang liit-liit pa nila, iiwanan ko na dahil sa pain na nararamdaman ko, parang hindi ko na po kaya. Tapos sabi ng husband ko, itry mo yung CMD. So, trinay ko po ang CMD, 20 drops 3 times a day. Tapos, pinapahid ko rin po sa aking dibdib. After 1 week po, nagulat ako, nawala yung pain. Totally nawala yung pain, parang magic. Tapos, after 1 month, bumalik kami sa doctor, nawala po yung cyst. So, sobrang na-amaze ako. Sabi ko, my God, napakaganda ng product na to. Mura pa, pero natutulungan tayo.
kayo, lalo na yung mga katulad namin na ordinaryong na sa government service na konti po ang sweldo. Paano isusustain kung may mga sakit pang nararamdaman? So, at ang dami pang expenses sa family, di ba? Kawawa po. So, buti na lang po nakilala namin ng CMD. Pero po, ako pa rin, sa family ko lang po ina-apply ang CMD. Sa isip ko dati, at least secured yung family ko. So, yung mga expenses na dati na pupunta sa mga sakit, sa high blood, maintenance ng nanay tatay ko, ng mga anak ko, may mga allergies, may asthma, hindi na po kami bumibili ng gamot ngayon. In fact, yung money na napupunta dun sa mga gamot, napupunta na po sa mas magandang bagay. So, na-enjoy na po ng family namin. Imagine mo na lang po, yung dati sa mga gamot, ngayon, na-enjoy na namin kumain sa labas, manood ng sine. O di kayo bumili ng mga gamit na mas mahalaga. So, napakalaking tulong po sa amin ng CMD. Hanggang sa one day po sa PUP, may isang faculty na matagal na po siyang nagsasuffer ng chronic arthritis. Co-faculty ko po siya sa Department of Economics sa Polytechnic University of the Philippines. Nung una po, ang philosophy ko, ayokong i-share sa iba yung CMD kasi natatakot po akong i-reject. Or natatakot po akong sabihan nila, ano ba to? Si Dr. Camba nagbebenta ng CMD, na NCI CMD. So ayoko pong makaramdam or makaranas ng frustration or di kaya ma-discourage ako or mapahiya ako. Pero po, nagkaroon ng burden yung heart ko na start ko kayang i-share ang CMD, malay nyo, makatouch ako ng buhay. So yung co-faculty ko pong yun, 5 years na po siya na nagsasuffer nung sakit niya at ang naging effect po sa kanya, kailangan niya mag-inject ng steroids for 5 years. Hindi ko po alam kung magkano yung cost ng steroids kasi yung kanya pong driver nagsabi sa akin, Ma'am, alam niyo po ba kung magkano yung cost per injection once a month? 40,000 pesos po per injection once a month for 5 long years ang ginagawa po ng isang co-faculty ko. So, ang naging effect po sa kanya, bloated po yung buong katawan niya, yung mukha niya, manas-manas po. So, every single day, hindi po siya nakakapasok ng maayos sa school kasi po kailangan niyang lagi magpahinga kasi yung naging effect sa kanyang katawan. So, lagi siyang absent. Matanda na po siya tingnan, nag-mature po siya talaga. So, sabi ko, nagkaroon ako ng burden. Malay nyo, sabi ko, malay ko, makatouch din siya, makatouch ako ng buhay sa kanya. So, hindi lang kami ang makinabang sa product, maaring matouch ko rin yung buhay niya. So, nagkaroon po ako ng burden. So, sa faculty meeting po namin, usually po, makikinig lang kami dun sa dean namin habang nag-meeting. Pero nung time na yun, tinabihan ko po talaga siya sa upuan. Tapos, binigyan ko siya ng mga flyers. Sabi ko, Ma'am, ito mas mura kaysa dun sa ini-inject sa inyo. Pero, maaring makatulong sa inyo kasi ako natulungan po yung buong family ko natulungan. Maliit lang siyang mahalaga, pero matutulungan talaga kayo. So, nung time po na yun, mataas pong kilay niya. Sabi niya, 40,000 per injection. Siguro at the back of her mind, sabi niya, 40,000 per injection. Tapos ito, mura lang daw, sabi ni Eileen. So, parang nakita ko sa mind niya, nagka-question siya. Pero ang sabi ko sa kanya, i-research nyo, ma'am. Katulad ng ginawa namin. I-research namin, ginoogle search namin. May internet na ngayon, ready yung information, yung lahat ng information tungkol sa product, nandyan, readily available sa internet. So, tingnan nyo po kung maaring makatulong sa inyo. So, ang ginawa po pala ng mag-asawa, ni-research nila sa internet. So, sabi nila, kinabukasan, hinanap nila ako, nasan ba yan si Eileen? Tapos nung nakita nila ako, patingin nga ng gamot mo, pahiram nga ng gamot mo, sabing ganon. O sige na nga ma'am, pero 790 to at member's price kasi naawa pa ako sa kanya dahil ko-faculty ko at gusto kong matulungan siya. So, 790. Tapos, nagugulat ako kasi every single day na lumilipas, weeks na lumilipas after 1 month, gumaganda siya. So, sabi ng mga co-faculty ko, aba ma'am, ang ganda-ganda nyo na ngayon. Tapos lagi na kayong pumapasok, hindi na kayo na-absent. Yun pa ang nangyari sa kanya. Tapos kinausap ko siya, sabi ko, ma'am, anong nangyari? Ininom niya ba yung CMD? Ay, oo, sabi niya ganun. Ubus na nga eh. Sabi
sabi niya, naku Aileen nakachamba ang gamot mo, sabi sa akin, nakachamba. Hindi na raw siya nag-inject nung month na yun ng 40,000 per injection sa kanyang steroids. So sabi niya, another 1 bottle para tingnan niya raw kung makachamba ulit next month. So sige, sabi ko, at 790 ulit kasi sobrang love kita ma'am. At 790 ulit sa member's price. So trinay niya po ulit after second month, sabi niya nakachamba daw ulit yung ang aking product. Sabi niya nakachamba ulit ang product mo. Eh gusto niya ulit mag-avail ng third bottle. Sabi ko, ay ma'am, business na to. Kailangan at 980 na. So on the spot, nagpa-member po siya para maka-discount. From then on until now, pag nakikita niya po ako, nakikita niya, parang angel po ako sa mukha niya. Kasi po nakatulong ako. Imagine po, 40,000 per injection. Dati, pag may nagvi-visit sa amin, nagbibenta ng mga pearl, nasa tabi siya kasi nga expensive, ang mamahal po ng pearl. Nung minsan, dumalaw yung Muslim na nagbibenta ng mga necklaces na mga pearl, ang mamahal. Nagulat kaming lahat, siya na yung nasa gitna at lahat binili niya. Hinakot niya lahat kasi sabi niya dati sa sakit niya raw napupunta. Ngayon doon na raw sa mga gusto niya. So, napakaganda po ng ginawa ng product sa atin. So, yun. Ayun putulin muna natin. Yung napapakinggan natin si Dr. Aileen Camba na talagang nagkaroon sila ng mga problema sa kalusugan at napatunayan ang bisa ng ating CMD pa lang yun yung testimony niya, CMD pa lang yung gamit pero so amazing na kaagad yung ginawa. So hello dyan sa aking batchmates, si Mr. Erson Nares is watching. Happy New Year din sa Emotabi mate. Oo. So dito sa atin, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan. Kasama po ang kabuhayan. Gusto niyo ba ma-experience yung na-experience ko when it comes to health? Gusto niyo yan. Kasi pag na-restore yung health ninyo, you will also experience 15 to 20 years younger na pakiramdam. Oo, yun po ang nangyari sa akin. Kaya eto ngayon, naging mission na natin to help restore the health of people. At eto ngayon, anong nangyari sa kanila? Nang ginawa nila yung negosyo. Katulad din ng nangyari sa akin siyempre. This is really an answered prayer sa family. Unang na-restore health, sumunod po ang kabuhayan. Kaya doon sa mga naghahanap ng opportunity, communicate kayo sa akin. Hindi ko ipagkakait ang kagandahan ng negosyo ni Health Code International. Dami na natin product ngayon. Opo, marami na po. Ito, muna tingnan natin yung oras. Kaya pa ba? Oo. Ayun, mukhang maalanganin tayo sa oras. Oo. So anyway, for the benefit ng mga nanonood sa atin, yung mga nakikinig sa atin sa saan man kayong radio station, napapakinggan nyo po ako. Humarap ako sa napakaraming tao, a living testimony restored by Power Trio. Yung aking, yung mga sakit ko pala before, migraine. From mild na migraine, naging severe migraine. Nagkaroon ako ng frozen shoulder, sakit ng balakang, nagle-leg cramps, nagnanami yung aking mga kamay. 'Di ba? Insomnia, hindi na ako nakakatulog ng maayos before. Food allergy, drug allergy, sinusitis. Opo, isa yan ang sinusitis, talagang matindi yun. Kaya dumating ang time, tandaan na, lumaki ako healthy, hindi ako basta-basta nagkakasakit. Ang tao pala, pag nagkakaedad, bumabagsak yung health. So, anong nangyari sa akin? Dumating ang time, puro na ako gamot. Taking around 5 kinds of medicines for all my ailments. Andyan pa rin yung aking mga sakit. Yes, uminom ako ng pain reliever, nawala muna yung pain. Pero after nang mawala yung effect ng pain reliever, andyan uli. Ang hirap, isang pinakang mahirap sa akin yung hindi na ako nakakatulog ng maayos. Lahat po ng sakit na nabanggit ko, lahat yan na-address ng ating CMD. Lalo na Power Trio na po tayo ngayon, okay? Ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-9040-717, 0939-9040-717. I-goal natin po na salubungin natin ang 2021 na healthy tayo. Dahil pag healthy tayo, marami tayong magagawa. Kaya doon sa may mga aralin nyo sarili nyo. Kung kayo may mga iniinom na gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit,
o kaya kayo mga due for operation, ano man ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Mag-communicate po kayo sa amin. Or pwede kayo sa aking text hotline 0939-904-0717, 0939-904-0717. Of course, pwede rin kayo sa ating isa pang Facebook sa CMD Bicol, okay? So, eto na muna yung ating mga outlet, please. Okay, para sa ating mga centers, mga CMD distributors, sa mga nakikinig sa 98.5 OKFM, Daet Camarines Norte, at sa 99.3 radyo natin, Santa Elena, and of course sa 105.5 DWRG Idol FM Naga, and syempre sa DYME in Masbate. Ito ang mga CMD centers dyan. Hanapin lang sa Camarines Norte, HCI CMD Office at Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. Sa Diego-Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden and Tourist Inn. Sa corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte, at CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa simbahan ng Seventh-day Adventist. Sa Camarines Sur, HCI CMD Office sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, CMD Center at Panday Street, Goa, Camarines Sur, sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Alcantara Street, Poblacion West Ocampo, Camarines Sur, sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur, at top JC Marketing. Of course, sa L&L Building, Bulalacca Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Andiyan din si Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. Of course, yung mga nakikinig sa atin sa DYME, dyan sa Masbate, ito yung center natin dyan, CMD Office at second floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, harapan lamang ng Banco de Oro. Andyan din si Ma'am Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, and of course sa City Drugstore near San Jacinto Pier. Okay, dagdag natin na mga distributors. Pakinggan natin. Hello kay Ma'am Jennifer Marcoso. Yan, dyan sa ang ating napakasipag na leader, HCI Biz leader, dyan sa area ng Samar. Oo, Happy New Year din sa inyong lahat. Ma'am Jennifer Marcoso. So, hello din kay Sir Boyd. Ebdani is watching ang ating stockist dyan sa Daet, Camarines Norte. Ulitin ko pala doon sa mga nakikinig sa atin, sa radyo natin, 99.3 radyo natin, in Santa Elena. Please attend our health symposium. Gagawin natin January 9 a.m. dyan sa Bamboo Grill, dyan sa Poblacion in Santa Elena, Camarines Norte. And of course, January 10 will be in Kapalonga, kung saan doon naman gaganapin sa covered court ng Kapalonga Central School. O magkita-kits po tayo. You can attend our activities. Member or non-member, pwede po kayo mag-attend. Anong kagandahan ng maka-attend dito? Siyempre yung mga updates. At saka tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili, because the best doctor to yourself is you. Oo, paano natin lalabanan yung mga karamdaman using natural products? Pakinggan uli natin yung iba. Okay, dagdag natin ang mga CMD centers at mga distributors sa area ng Catanduanes. Andyan si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes,
Ma'am Salve Cabal, CM Distaki Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa Sorsogon, hanapin lang HCI CMD Office at 2nd floor Jessica Ann Building, Manok Street, Gubat, Sorsogon, harapan ng Motor Trade. CMD Center at 2nd floor, Room 204, ACM Building, corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. CMD Center at 2nd floor, Team Ling Building, TD Castro Street, Zone 3, Bulan, Sorsogon, at Top Willie and Sons Marketing. Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. At andyan din po si Mr. Christopher Olaso, Milyabas, Pilar, Sorsogon. Sa 1st District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Porok 1A, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbi, Tiwi, Albay. 2nd floor, Center Point Building, atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Michelle Biescas, 2nd floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue, atap GW Hardware. Mr. Ito, dagdag pa natin, Jobert Balana, San Vicente Street, Santa Domingo, Albay. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emi Clarete, San Juan, Tabaco City. Of course, dito sa 2nd District of Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay, Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3, Itba, Manito, Albay. CMD Center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, atap Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Yan, Rowena Neo, Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Okay, andyan din si Mr. Felix Lopez, Anislag Market. Hanapin lang sila dyan sa, Gulayan, dyan sa Anislag Market. Mr. Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Of course, yung napakasipag natin dyan sa area ng Comadgad, Wenelin Fuentes, Puro Cadena de Amor, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana, sa Danibel General Merchandise and Construction Supply, sentro ng Pilar, Sorsogon. Of course, etong mga sa 3rd District o Balbay, hindi na natin siguro maubos kasi ang bilis ng oras. Okay, kaya pa naman. Konti na lang, okay? So, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardania, Sardinas Store beside LBC Office Center ng Ginubatan. Ami Canseco, kay Boardwalk Service Center Market Site, Uwas, Albay. Susi Dizon, sa Utrapay Water Refilling Station, Bichara Arcade, Pulangi. CMD Center at 2nd floor sa Palicio Building, sa Palicio Street, Basod, Pulangi. At sa 2nd floor, Room 202, Kililan Building, San Jose Street, Now Ligao City. At sa Liantos Building, Purok Mayamaya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay. Also, sa area na, andyan din pala si Mr. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. At sa area ng Samar, hanapin lang HCI CMD Center, 141 5th Street, Barangay 10, Patag District, Catbalogan. Sa ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City. 155 2nd floor, Calcita Building, Avenue Extension, Barangay 43, Tacloban City. At sa 127 corner E. Jacinto and JP Laurel Street, Barangay Molabe, Catarman, Northern Samar. So ayan, ubos na yung ating oras. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood sa atin. Sana ay matugunan ng ating misyon to help restore the health of people. And of course, hindi lang yung health ninyo ang gusto namin matulungan, kasama po ang kabuhayan. Sa mga interesado na gawin ng negosyo, communicate to us. Hindi namin ipagkakait sa inyo the business side of Health Code International. So, Happy New Year sa lahat. Magkita-kits ulit tayo 2021. Be healthy, be happy. Ingat po tayong lahat. And God bless us always. Bye-bye po sa inyong lahat.
Inyong napakinggan ang programang CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Makinig po tayo muli sa susunod nating pagsasama-sama. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Oratio Imperata sa paglikay sa COVID-19. Diyos na samuyang Ama, minalulo kami sa imo, dara ang samuyang pangangaipo, tanganing hagadon na ilikay kami sa COVID-19 na nagbawi din mga buhay asin kadakol ang apektaran. Warasan samuya ang sa imong grasya, sa mga yaon sa pag-adal kan kabilugan asing ginikanan kaining virus asing kasabay na helang. Siring man ang paglakop asin pag-ulakit kaini. Antabayi ang mga kamot asin pag-isip kan mga ekspertong mediko na maglingkod sa mga naghihelang na may matibay na kaaraman, siring man pagkaherak. Asin ang mga gobyerno asin pribadong mga ahensya na dapat hanapon ang bulong asin solusyon sa epidemyang ini. Ipinapamigbi niya mo ang gabos na mga naulakitan na sinda marahay matulos. Tawan sa muya ang grasya na maginguwa para sa karahayan kan gabos, siring man magtabang sa gabos na nasa kaurasaan. Ininahagad niya mo, huli kay Jesucristong kagurangnan sa imong aki, na bubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Santa Maria, tabang sa gabos na Krisyano, ipamibi mo kami. San Rafael, Arkanghel, ipamibi mo kami. San Roque, ipamibi mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipamibi mo kami. San Pedro Calungsod, ipamibi mo kami. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz, Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Year pigmama wot pa no ta ka maaabot ngunyan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice, maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursigi ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na Bagong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasirang, asin ngunyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bagong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa imbitsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. He is the president of Philippine Society of Traditional and Alternative Medicine Incorporated, lifetime member of Philippine College for Advancement in Medicine, spokesman, Davao Inventors Association, vice president for Advocacy Filipino Inventors Federation. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as most outstanding
outstanding creative research and utility modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas ng The Big C, kagabay sa inyo upang walang mag-maintenance ng sakit kundi angkinin ang kagalingan sa pamumuno ng founder ng Doc Alternativo, The Big C, multi-awarded inventor Doc Ed Tilibo. Ito po ang inyong national chairman ng One ASAP Movement, Edel Roderos, makakasama sa talakayan sa alternatibong panggagamot, pagsasaka at pangkabuhayan. Ang advokasiyang ipinapalaganap ng Doc Alternativo, The Big C sa buong Pilipinas. I am down and oh my soul so worried. Kapanalig, huwag kalimutang isabuhay ang mga salita ng Diyos at ngayong oras, ang banal na mensahe ay magmumula sa Jeremiah 29 verse 11 at nakasulat, sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip tungkol sa